Yo, yo, yo! Ang ano, mga katawis, nakita niyo na naman ako. Magyayabang na naman ako sa channel namin. Ano ba? Ano meron? Ito ang bago namin. Pakilala ko sa inyo si Erit. Hit it! Si Erit, yan. What's up, what's up? I-unbox ko rin si Erit. Gusto nyo? Inalaman din namin si Erit sa kapitbahay namin. Pero yun na nga. Dahil nakita nyo naman nung pinakita ng ating asawa na pinasyal niya si Erit, hindi ko na kayo mapapaano. Pakita ko na, ito na! Kaya tayo keyboard na syempre ay hinalala lang natin sa wala nyo. Kapitbahay? Kapitbahay. Meron tayo Yamaha PSR T460. Entry level na keyboard, pero pinaka ang tawag dito, pinaka full package ng entry level lang yan. Di ba naman na mag keyboard eh, ano lang, practice lang ganyan. Kasi yung misis ko, regalo niya to sa kasal namin, nakakahiya nga eh. Bait-bait na asawa ko, binigyan pa ako ng keyboard. Meron nga pala akong isa in-unbox din, gaming chair, nabili namin sa Lasudo. Ay, Lasudo ba yun? Sa Siupo. Sa Siopaw. In-unbox ko rin kasi nakalagay sa kahon. I-unbox ko lang. Ayun, yung ano. Hindi ko na patatagalin ito. Buksan na natin ang Yamaha PSR 463. Yuhuu! Ang aking mahiwaga pang unbox. Ang balis yung galing sa ito. Erit. Galing sa Erit, mamaya. Galing sa Tagaytay. Uy, may doormat po. Mami kami, oh. Siyempre hindi lang Slab soil. doormat. Meron kaming stand. Slab soil na slab soil. Slap soil. Slab Laurel. So, ayan. Ano ba to? Wala namang kwentang ano to. Tali. Nabili namin ng ano, sa may P-Mapa. Di ko sasabihin tindahan. Di naman ako binigyan ng discount, no? Tangin nang yan. Ay. Hindi ako binigyan ng discount. Dapat, ano, mga tip ko sa inyo, sa Quiapo kayo bumili. Ganun lang din naman. Tapos mas madali pa ibiyahe. Pero okay na rin. Dapat sana mga katokis, iba-vlog ko din sana yung yung Erit, ano mo na yun? Naglalaman na Erit, oh. Erit! Ano? Magpupunong baso kami? Ha? Ayaw mo mag-let go? Ayun, good girl. I-unbox ko yung si Erit sa inyo minsan. So, yun. Bagong-bago, mga katoki. Mga kapitbahay. Oh, di ba? Smooth na smooth. Oh, may patricks-tricks pa ako. Siyempre, bago yun, kailangan natin disinfect natin. Makaiwas tayo sa COVID-19. Bali naman nito, alcohol, tapos yung yung mga basahan na binibenta, mga basahang bilog. Okay na yun. Disinfect natin kasi papasok natin eh. Mahirap na. Kumakalok daw ang ano. Ang sabi, kumakapit daw ang virus within 4 hours sa mga gamit. So dahil hindi natin itatapon yun, kaon muna. Kailangan natin ipasok sa doon. So, ano ba bakit napili ko tong Yamaha 463? Meron namang 267, hindi, 276, 273. Meron din 378, 37
373 bloopers. Yun. Ba't napili ko to? Ano? Maraming budget si Mrs. eh. Ayaw niya ng mga ano eh. Mga chipanggo eh. Sabi ko nga, sa Lusudo na lang eh. 3.5 lang, may keyboard na ako. Mahalaga lang sana, makatulog. Sabi niya sa akin, ay hindi, wag na lang ka nang ibili kung yun lang din naman. Masisira lang yun, tapos papabili ka na naman pag nasira. Ano pa, marami kang pera. Sabi ko, sige, yung ano, yung entry level. Hindi, ako, gusto ko yung maganda, yung matino, hindi yung ano, iiyak-iyak ka naman kasi sana may ganun, sana may ganun, sana may kinuha natin, kilala kita. Ayun. Tapos, meron na kasi akong kakilala. Shoutout dun kay, kay Jack. Ano yun, tropa ko yun nung tropa ko yun. Kaklase ko siya nung college, napakagaling niya mag-piano, napaka-piano. Basta magganito, magtugtog yan, magaling siya mag-gitara, magaling kumanta. Nasa kanya ng lahat. So, tinanong ko siya, tapos nag-google ako, nagpuwet ako kaka-YouTube. Oo, nagpuwet ako. Tapos na natulog. Tapos ayun, nung pagkatapos nun, okay na. Nirecommend niya sa akin tong 463. Sabi niya, ang gusto ko kasi, makatugtog ako, mayroong touch response. Gusto ko makapag-record, tapos maganda na. Sabi ko, pero gusto ko yung hindi yung masyado mahal. Kapal naman ang mukha ko. Regaluhan ng init talaga. Ang init, Diyos ko. Nakatutok talaga sa mukha akong min. Ayun. O sige, tama ng patokis. Ito na. Ano meron? Yung... walang laman. Meron siyang adapter. Disinfect. Siyempre, huwag kakalimutan mag-disinfect. Alam nyo, Tokis nga yan eh. Sabi free daw. Free daw to. Adapter original. Yung nakalagay sa kahon. Included. Huwag yung papaniwala. Yung papasales to. Kailangan masulit nyo yung pera nyo. Kasi sabi daw, ang SRP daw nito ay 22. Nabili namin 17,300. Sa kaya po makakuha kayo sa Radio 17. Kung may kakilala pa siguro kayo, baka mas mapamura pa kayo. O, tatabi din natin yung kahon. Kasi may 7 days to eh. May 7 days replacement. 7 days. Sige, disinfect. Adapter. Ano pa ang laman? Ito, sabi libre daw to. Eh, kasama naman talaga to. Sino pinagloloko nila? Mga katukisan. Ano tawag dito ay yung lyric stand. Tatanggalin ko na din. Hindi ka naman na kailangan to. Nakasupot pa. Iyan plastic ko na. Kaya bagong word yun ha. Iyan plastic. So, i-credit nyo ako doon, kala nyo bayaran nyo ako ang plastic. Abangan nyo, nasa Merriam-Webster na yun. Ang plastic. Meron mo yung tawag sa mga kaibigan mo na biglang bumait. Ang plastic. Ayun siya. Meron siyang, ano ba ito? Manual na di nyo naman binabasa. Kala ko babasahin ko to, pero syempre off-cam na. Parang basahin ko pa kayo, di kinuwento ko kayo, natulog lang kayo. Sige. Ito lang. Ito, tapon na to. Ito, disinfect. Disinfect natin gamit ang pangmalakasan natin. Masambilog. Masambilog. Yan. Meron siya nakalagay na Yamaha. Angas. Yamaha. Ano yun? Susunod, may motor na tayo. Nagaling sa inyo, mga Tokis kayo. Ano tayong motor? Yamaha, baka naman. Joke lang, di tayo burawot. Ano pang pinakaantay natin? Ito, libre daw to. Diyos ko, parang sinerox lang to eh. Nagluloko lang nila ako eh.
Ito na. Pero bago yan, saan natin to? Kasi natin papatong. Kaso bubuhin ko pa to eh. O sige, ito na lang nga muna. Okay. Style 1. Style 2. Tapos, yung plastic style. Ayun na ang ating keyboard. Yamaha keyboard. Pilitin ko, papakita ko lang sa inyo. Yan. Ito na ang ating Yamaha PSR 460. Bali, meron siyang 61 keys na 4 times touch response. Ang bago sa kanya, meron siyang groove creator, parang DJ. De-demo ko yung pag marunong na ako. Tapos mas malaki yung screen niya. Tapos itong 6 watts na speaker na to, bakal siya. Mukhang matibay. Tapos, may pitch bender. Ito yung pinagkaiba nila dun sa mga entry level na. Ito kasi parang, ang tawag dito, top of the line ng entry level. Tapos meron siya USB. USB. Yung, wala yun sa iba. Ano? I-setup ko muna yung yung stand ha. Hindi nyo kailangan makita yung unbox pa yun. Oh, sige. Kita kids, mamaya mag-ano tayo. Tutugtog. Yeah, man. Ito pala, teka. Ito oh. Oh, di ba? So, pag nag-concert ka, kunyari, bangis! Sige. Mamaya,